So yun guys, wala nang paligoy-ligoy pa. Ang ginagamit po namin sa aking mga fur baby sa kanilang ubo at sipon, walang iba kundi ang proven and tested na dahil documented din po siya ng aming vet. Ang pagpapainom po nito ay depende sa laki or bigat ng inyong mga alaga. Ang small breed po ay nasa 3 ml, ang medium breed ay 4 ml, ang large breed naman po ay 5 ml. Ang advantage po ng ganitong uri ng gamot ay sobrang daling ipainom at hindi mo prosesong gawin. Nagkakahalaga po ito ng 250 to 300 pesos. Depende po sa inyong pagbibilan. Ngayon, kung namamahalan po kayo, ay may mga alternative po ng mga dahon na proven and tested naman. Dahil gamit namin to noon before mag-start po kami na mag-consult sa mga vet. Siyempre, mas 100% na safe kapag dumiretso po kayo sa inyong mga vet. Pero kung wala po kayong budget, isa po ito sa mga alternative na gamot na kami po mismo magpapatunay na kaya niyang makagaling. Disclaimer lang po, di po kami ganun ka-professional, pero kami po mismo ay magpapatunay na talagang mabisa siya. Walang iba kundi ang dahon ng alagaw. Paano siya gamitin? Kumukuha po kami ng 15 pieces na dahon at inuugasan namin mabuti bago pakuluan para doble rin ang linis at mas safe siya. Kailangan lang pong pakuluan ng 3 basong tubig. After po niya mapakuluan, ay sinasala namin mabuti. Ang katas nito ay ang aming pinapainom. Ang pagpapainom po nito sa kanya ay 1 tasa 3 beses sa isang araw. Umaga, tanghali, at gabi. Kadalasan na inaabot hanggang 3 at 4 na araw. Ang pagpapainom nito depende sa bilis na recover ng inyong mga alaga. Malalaman po natin kung gaano kalala ang sipon nila depende sa kulay nito. Pasintabi lang po sa mga kumakain. Ang masasabi natin malala na sipon ng ating mga alaga ay halos kulay plema na ng isang tao na manilaw-nilaw na magandang ikonsulta na natin sa ating mga vet bago po tayo gumawa ng isang hakbang para wala rin po tayong pagsisiyan sa bandang huli. Ngayon, kung ito po ay kulay tubig na pumapatak galing sa kanilang ilong, maaari po natin itong agapan. Paano? Painumin po sila ng fresh water tuwing umaga, tanghali at gabi para sa kanilang mabilis na pag-recover. Kadalasan, matamlay na walang ganong kumain or ayaw uminom ng tubig dahil wala po silang panlasa at pangamoy. Kaya ginagamitan po namin sila ng syringe para masiguro na makakainom sila ng maraming tubig sa isang araw. Dahil maganda pong panglinis ang iba't ibang bakterya na nasa loob ng kanilang katawan ang pagpapainom ng madalas na tubig sa ating mga fur babies. At maagapan ang ilang pang sakit or bakterya na maaari pang tumama sa kanila. Hope na may natutunan po kayo sa aming video at kung may ilan pa po kayong katanungan, just comment down below para masagot po namin sa mga susunod pa po namin mga vlog. Maraming salamat po mga ka-Doggy Tears.